Welcome po sa ating Moto episode ngayon. Today, pag-uusapan natin ang tungkol sa brake fluid. At nandito po tayo sa shop ni J-Works Moto Hub. Kasama po natin si Sir John at siya po ang mechanic natin for today. At ituturo niya sa atin ang tamang pag-flush and fill ng brake fluid. So ang brake fluid po ay kadalasang ginagamit sa mga hydraulic brakes, kagaya ng ating motor, the Honda ADB 150. Ito ay gumagana sa pamamagitan ng pag-transfer ng pressure galing sa pagpiga ng brake lever papunta ito sa ating brake calipers. At ito ay nagdudulot ng brake friction. At ang gagamitin natin na brake fluid ay ang Prestone Brake Fluid .4 because this is designed for ABS brakes and it has a higher boiling point. Ibig sabihin po, hindi ito basta-basta pumapalya sa matinding init. Kaya angkop na angkop ito sa mga kagaya natin na mahilig sa adventures, wherein dumadaan tayo sa matinding ahonan at pababa at marami pang karga. So, simulan na natin. Yeah, so the things or the tools that we will be using is field screw and then socket wrench 12 mm. And then, of course, the Prestone brake fluid, that 4. And then, water with soap. And then, clean cloth. So, first step, tatanggalin natin yung cover ng master caliper. So, it has 2 bolts for the fluid screw. So, save nyo na lang to, baka mawala pa. Tsaka yung dalawang bolt. Tsaka ito. Yung cover niya. So, we'll be pulling out this 12mm bolt para mahamantay natin yung brake fluid mula sa master caliper. Dapat sahuring mabuti ang fluid nang hindi ito makadikit sa mugs at fairings kasi may substance ito na parang paint remover. Mainam na mag-spray na lang tayo ng water and soap solution para ma-wash out ang tumatalsik na fluid. Nalilito ba kayo kung bakit may .3 or .4 sa brake fluid? Let me simplify it for you. I will not go so technical para madali itong maintindihan. DOT means Department of Transportation at sila ang nagka-classify ng brake fluid according sa kanilang boiling point at chemical composition. Basically, nagkakaiba lang ang .3 at .4 sa kanilang ability to handle heat and water absorption. Ang .3 is recommended for small cc bikes and mas less ang ability nito na mag-absorb ng moisture, which is good. Ang .4 naman, mas madaling maka-absorb ng moisture. However, it has a higher boiling point. Kaya recommended ito sa mga ABS brakes and big cc engines. Drain natin yung brake fluid dito. Dapat mapalabas natin lahat ng old fluid para hindi ito mamix sa bago. Piga-pigain lang natin ang lever hanggang wala ka nang makitang fluid na lumalabas sa brake hose. Okay, so after nyo na-flush yung brake fluid, just balik nyo lang to bolt. Tapos siguraduhin nyo na yung hose na hindi tatagilid ng ganito or ng sobra. Para just to make sure na walang mangyayaring leak. Tapos yan. Hindi lang masyadong mahigpit, yung tama lang. Yan. So, eto pag bleed natin, meron dito 8mm na nut or bolt para pag bleed natin ng brake fluid. Alright, so this time lagyan natin ng brake fluid at siguraduhin nyo na meron siyang dito, maximum line, lower, medyo, para hindi
tatagas yung brake fluid pag pump nyo. So, ganyan lang muna. Tapos, bleeding tayo. Pump. Pump natin para pupunta yung brake fluid sa hose. So, just to make sure pala na pag pump nyo dito sa lever, press nyo maigi. Press nyo muna maigi, tapos bubuksan mo tong 8mm para yung pressure hindi babalik sa taas. Okay? As part of preventive maintenance, Prestone recommends the flush and fill practice once a year. Dahil over time, nag-a-absorb ng moisture ang brake fluid. And if napasukan na ito ng water, mas madali na siyang mag-boil. Have you ever experienced na babad ka sa preno and you feel na nawala na yung brakes mo? It's because kumukulo na yung brake fluid nyo at nag-create ito ng vapor. And it is called the vapor lock. Kailangan nating iwasan ito for our safety. Tingnan nyo yung bubbles. Yan yung pinaka-importante na ayaw natin pumunta sa hose. Ang bleeding process ang isa sa mga pinaka-importanteng proseso. Dapat maayos ang pagkagawa nito dahil hindi pwedeng mapasukan ng hangin ang brake master. Kung mapasukan man ito, hindi gagana ng maayos ang ating preno. Tapos, nakita nyo na may mga tumutulong brake fluid. Lagyan nyo ng sabon tsaka tubig. Just to make sure na hindi tatanggal yung pintura ng motor. Ulit-ulitin lang ang bleeding process hanggang ang makikita nyong lalabas sa bleeding hose ay purong clear na fluid na at wala nang halong hangin. Siguraduhin na hindi maubusan ng fluid ang reservoir habang ginagawa ang proseso para hindi makapasok ang hangin. So guys, ito na yung final na bleeding namin. So fill nyo for final. Hanggang dyan lang. Tapos balik nyo yung cap. Tsaka yung gasket. So siguraduhin nyo tong gasket na hindi maiipit. Ganyan. Double check. Tapos lagay niyo yung final na cap. Yung takip. Pinakatakip niya. And then lock nyo. Screw. Tapos check nyo muli. Check nyo again if same ba yung yung stiffness niya ng brake. So same lang. So that's it. That's our final. Tapos lagyan niya ng sabon. Yung takip dito. Kasi may lumalabas na brake fluid. So this is our last step, and then rear naman tayo. Sige. Sa rear brake naman, just do the same thing again. Final tip, much better, i-washing nyo na lang ang motor after matapos ang flush and fill maintenance para ma-ensure na ma-wash out talaga ang lahat ng talsik na fluid. Tapos na po ang ating pag-flush and fill ng brake fluid. At sana po ay makakatulong ito sa preventive maintenance ng inyong mga motor. So hanggang sa muli, maraming salamat sa suporta. See you sa next vlog.